Hey guys, what's up and what's new? Nakapadiri karon sa Cebu, Colon. Nag-practice ko sa akong street photography. Char. First time. Si Yami karon, akong wife, is nag-road run. Okay. Practice po para Cebu Marathon next year. After aning a video, ako ipakita ko mga shots diri sa Cebu City. Early in the 6 AM in the morning, which is mingaw pa kaya. Enjoy! Hey guys, balik na sa so far sa akong pag street photography kay abi na ako kiwa or like dili siya lisod photography, pero so far nanakoy daw kabuk na kastorya ang mga tao about silang life. Si Jesus na tiguwang 74 years old, which is na ako'y picture niya. Tapos si Kuya nga sa Tigayo o repairman sa Rilo. Siya mo'y nag-alaga sa katong tanom na makita niya dapit sa Gaisano Main, which is ang gitawag niya is bangkoro, tambal daw sa hubag-hubag or cancer. So karon padong na po ko sa may Santo Niño dapit, maglako na po dito and mangita na po ko shots, and mo na po niya akong mga shots padong sa Santo Niño. Hey guys, naanak ko diri sa Santo Niño. Di kayo daghan akong shots sa picture, but nag-video na lang ko sa Magellan's Cross. Nagsugod nag-init, so nagamit na ako ND filter na ko, which is this one. Ma-adjust na siya. So guys, padong na ko mauli kay init na. So far sa akong na-experience as a street photography here in Cebu, okay raman siya. I thought nga ihas ang mga tao or like di sila anad, but mostly akong nakastorya, for example si Tatay Jesus kadong nasa akong picture is gahapon pag kuno naapod ko na babae nga nagdag camera para sa ko, then gi-interview siya, and kadong usap pod is usually ang mga freeman or press may mag-video or mag-picture sa lugar or sa street. Just finished my first Cebu City street photography. So unsa akong masulti? Ang masulti is lingaw. Just be ready lang sa imong mga gamit. Tapos ayaw ka wow. Sa sugod ra na lisod pa. If naka-start na ka, okay kayo. May tip. And mas maayo mag-shoot ka og weekends, especially Sunday kay mingaw siya. Tapos mag-start ka sayos buntag, like mugi ka nakasbalay 5 AM, okay na kay na nindot na ang iyang hayag murag pro. Practice na ko. This is my first photography and hopefully musab na sa ko.
And I will try to invade Mandaue. Dito na po ko mag-photography. So, if you like this video, please hit that like button and subscribe. And also, see you next Monday. Capiche?